What's up mga kapatid? Bumawi agad ang San Miguel Beermen at kinuha ang pivotal Game 4 sa kanilang final series kontra Meralco Bolts para sa PBA Philippine Cup Championship. Nasa frontline ng balitang yan, si Martie Bautista. Tied at 2-2 na ang 2024 PBA Philippine Cup Final Series sa pagitan ng Meralco Bolts at San Miguel Beermen. Malakas na simula kaagad ang ipinamalas ng Beermen. Kaya naman pagdating ng halftime ay lamang na sila ng 11 puntos, 51-40. Hindi na binitawan ng Beermen ang momentum hanggang sa third quarter sa pangunguna ni Junmar Fajardo. Sinubukan ng Bolts humabol sa tulong ni Chris Newsom para maiputol ang lamang ng 3 puntos. Pero napanatili pa rin sa SMB ang lead patungo sa panalo. Final score, 111-101. Fajardo dumped inside, scores an easy 2. Nagtala si Junmar Fajardo ng 28 points, 13 rebounds at isang block. Our PBA New Star Best Player of the Conference. Patunay lang ang performance na yan kung bakit deserve na ang ika-10 Best Player of the Conference Award. Si Fajardo na ang may pinakamaraming BPC award sa kasaysayan ng liga. Masaya ako na nakuha ko yung BPC pero i-credit ko yun sa mga teammates ko. Nagbigay pugay naman ang PBA player sa mga atletang Pinoy na lalaban sa 2024 Paris Olympics. Suot nila ang mga t-shirt na may pangalan ni Paul Volter, EJ Obiena, gymnast Carlos Yulo, mga Pinoy boxers at iba pa. Tuloy ang PBA Finals Game 5 bukas sa Smart Araneta Coliseum. Nagbabalita mula sa Frontline, Martie Bautista, News 5. What's up mga kapatid? It's your sports Tito Mike Reyes. Huwag magpahuli sa mga umaaksyong bakbakan at harapan sa loob at labas ng bansa. Para sa mga pandiin ng sports news, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. Peace and love.